Ayan, good evening at 20CH. Good evening, good evening. Yan, may galap shout out. Good evening sa lahat. Ano ba sila ko? Ayan, good evening Sir Tiagos. Ayan, Mami Tess, good evening po. Sandali lang guys ha. Ayan, watching from Saudi Arabia, si ano to, ano ba basa niyan? Queen's Vlog. Ayan, may galap shout out. Pang 13 thumbs up, thank you so much ni, tama ba? Pang 113 thumbs up. Saan yun, Mi? Ayan, nagbabakit ng bahay si Sir Tiagos. Ayan, ipin natin si Sir Tiagos. Ayan, good evening sa 20 viewers. Thank you so much guys. Okay lang po ba yung audio ko? Parang mahina sa pandinig ko. Nasira kasi yung aking headset. Ayan, sandali lang po Hindi pala ito yung notebook ko. Ayan, magandang gabi sa lahat. Mami Tess. Me, dito na ako sa bahay mo, Me. Si 20CH pala. Ayan. Unahin ko na si Mami Tess. Kasi hindi pwedeng magpuyat si Mami. Go to channel kita, Mi. Tamsakan ko muna yung upcoming mo, Mi. Ayan, pang 45 thumbs up. Ayan, 20 Wheels. Ayan, good evening. May galap shout out. 20 Wheels TV. And then, asaan na ba ako?
Ayan, dalawa ang upcoming mo, may tamsakan ko na pareho. Ayan, yung isa pang 62, tamsak ako, may. Ayan, si Sikoy Gisha, good evening. Thank you so much, si Sikoy. Maraming salamat sa iyo dyan, si Sikoy. Ayan, dito ako may sa ano, sa lights short ba to, may short video lang pala to, hanap ako may ng ano. I-play ko na rin to. Ayan. Ayan, good evening po, mi, from si Sikoy Gina. Balikan ko muna yung sa taas. Si Sir Quiagos, ayan, nakapin. Ayan, dan full watch na mi, yung short video mo mi, pang 14 thumbs up mi. Meron ka pang isang upcoming mi, tamsakan ko na din. Tama ba? Nasaan ba? Ay, hindi. Unboxing pala yun. Mauulit na naman kagabi. Dalawa lang pala yung upcoming ni Mami Tess. Unboxing pala yung isa. Ayan, dito ko ulit sa Beautiful Flowers, 3 minutes and 3 seconds. Ayan, naka-play na po ikaw. Magandang gabi, mga in-laws. Ayan, Sir Parino, good evening. Thank you so much for coming, Sir Parino. Okay lang ba yung audio ko, si Sikoy? Hindi pa mahina? Ayos lang ba? Hi Parino from Mami Tess. Tess Pineda from Parino. Ayan. Mami, naka-play na po ikaw. Siguro sa headset ko lang. Ayan, 20CH. Ayan, good evening. Taan ko nga dito si ano. G-Chef, hi, from Sir Parino. Ayan, naka-play pa rin ikaw, May. Malakas pala to. Ayan, Sir Parino, go to channel kita. Bikula na, sinabihan lang ako na magpahinga. Bakit ang gising mo? Ano daw? What, Sir Parino? Ayan, dito ako sa... Anong basa nito? Basta, dito po, Sir Parino. 9 minutes and 41 seconds, Sir Parino. Ayan, playing on your video, Sir Parino. Naka-play na ikaw. Hindi ko mabasa yung nila, yung words nila. Kilapasa with Indonesia. Ayan, Sir Parino, playing na. Ayan, playing pa rin ikaw, Mami Tess. Naka-play pa din ikaw.
Ayan, si Sir Tiagos, nandyan pa kaya? Maraming salamat po, mahal. Agoy! Ayy! Ayan, Ma'am Rose Tasty, good evening. Ayan, Mami Tess, dyan full watch na po ikaw, Mami Tess. Ayan, di na ako mag-thumbs up mo ha, kasi may thumbs up na po ako dito, may. Ayan, Sir Parino, still playing. Si Sisi Kuiti na, mamaya ko yan sa huli, pupuntahan. Ma'am Rose Tasty, go to channel. Ayan si Meow, good evening. Ayan si Ma'am Sky, good evening po. Good evening Sisi Koy Sky. Ano ba to? Ma'am Rose Tasty, ayan, masakan, ayan. 6 minutes and 48 seconds. Ma'am Rose Tasty, playing on your video. Hindi ko talaga mabasa yung mga ano nila. Ayan, Sis Maribik, good evening. Magandang gabi sa iyo, Sisi Koy. Ayan, i-pin natin si Ma'am Sky. Mamaya na siguro to. Baka sure balik, guys. Ayan. I-pin natin si Ma'am Sky. Ayan. Guys, pasuyo kay Ma'am Sky. Ayan, padikit sa atin nakapin. Sisi Koy. Tawag dito. Sisi Koy Maribik, baka hindi ka padikit yan kay, kay Ma'am Sky. Teka lang, ko lang yung aking, napaka-dilim, malabog na talaga mata ko. Dinawan ko lang. Ayan, si Meow, Tess Pineda, Rose Tasty Daily Life, Sky, ayan, may galag shoutout po, baka pwede po pabisita sa bahay. Ayan, balikan ko po kayo. Ayan, guys, dikit-dikit lang muna sa mga nandyan sa baba, sa mga hindi pa natin na ipipin. Sunod-sunod natin ipipin yan. Ayan, sa nakapin muna tayo kay Ma'am Sky. Then susunod kita, Meow. Maribik, dikit all kalembang with bakas from Sisi Koy Sky, ayan. Sis Maribik, bahala ka na sa Sisi Koy magbalik sa dumidikit sa'yo, ha? Hello, Rose Tasty. Asan yung isang cellphone ko na? Ito. Ayan, Ma'am Rose Tasty, still playing on your video. And then, si Sir Parino, ayan, still playing din, Sir Parino. Okay po, G-Chef Channel. Tawag dito? Si Ma'am Sky, Sis Maribik, ang dumikit sa'yo. Si Kuy Bik. Ayan, guys, pasuyo naman kay Ma'am Sky. Sa mga hindi pa dikit kay Sisi Koy Sky kay Sis Sky, naman, pa-love naman kay Sisi Koy. Sky 88, ayan. Parino Channel, all connected, please return back. Ayan, Sir Parino. Okay, Sisi Koy Bicolana, balikan ko, ayan. Meow, Jeda, may galap shoutout from Sir Parino. Nabibisakol na naman ako, maandar na naman ako kabisaya ba? Ayan, Parino Channel, ayan. Sky, okay. Ang dami okay. Ayan. Still playing, Ma'am Rose Tasty. Labi TV, good evening. Ayan guys, sa mga nandyan sa baba, na hindi pa natin nabibisita, dikit-dikit muna kayo guys, para magkaroon tayo ng maraming kaibigan.
Rustasty, all Kalembang, please return back from Ma'am Sky. Ayan. Ma'am Rustasty, already done connect to Ma'am Sky. Please return, Ma'am Rustasty. Ayan na si Ma'am Rustasty, nag-back na, si Siko Sky. Sky OTW from Rustasty. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much sa 15 viewers. Ayan, ang daming sili ang nilagay ni Ma'am Rustasty sa kanyang ulam. Napakaraming sili. Ayan, si George Travel. Ayan, George, good evening. May galap shout out. Laki na ng bahay ni George. Ayan, 4,047. Ayan, I give you moderator, George Travel. Ayan, thank you so much for coming. Tambay muna ako, host from Labi TV. Yes, puntahan ko yung bahay mo, Labi TV, after nito naka-play natin. Yung isa kasi ginagawa ko monitoring kasi katulad kagabi, meron nagbaba ng bahay na naka-live pala. Kaya need ko talaga ng monitoring. Hindi ko pwedeng wala. Sky Dan from Sir Parino channel. Ayan, thank you so much Sir Parino. Ayan, Parino, thank you from Ma'am Sky. Thank you ng maraming Ma'am Sky sa pagsilip mo sa aking live. Gusto mo muna matulog, inaantok. Sir Parino, di pa ako inaantok, mamaya pa. Talagang sadya lang, talagang alsado yung iPad ko. Yan, Orto Music, good evening. Ayan, good evening, Sis Bicolana. Good evening to Orto Music. Ayan, Ma'am Rustasty, malapit na mag-10 full watts ikaw. Ma'am host, iba naman ipin mo, salamat. Okay, sige, pin natin si Meow. Nasaan si Meow? Meow! Nasaan si Meow? Dito. Ito. Ayan, kay Meow naman tayo guys. Meow Jeda, Dan Connect from G-Shop channel. Ayan, si Sikoy Meow, pakibalik ka na lang si G-Shop channel, si Sikoy. Ayan, Ma'am Rustasty. Already done full watch sa Ma'am Rustasty. Ayan, pag 23 thumbs up. Labi TV, dito na ako sa bahay mo, Labi TV. Hello, Tita Tati, good evening po. Ayan, good evening, Sis Astrid. Ayan po, to channel na lang kita, Labi TV. Dito ako sa nakarating na sa King Fahad Air. Ayan, port biyahe na naman po. Ayan, 4 minutes and 4 seconds. Labi TV, playing ka na. Ayan, Sis Astrid, shout out. Ayan, Sir Parino, I give you 1 banana. With Kalembang, ayan, pang 58 thumbs up, Sir Parino. Already done 2 watts na sa video mo, Sir Parino. Ayan, puntahan ko yung bahay ni Ma'am Sky. Ma'am Sky, puntahan ko yung bahay na binaba mo.
Sky, naka-play ka na. May ads pa. Ayan, Orto Music. Good evening. Ngayon nagbabati ng bahay si Orto Music. Nandyan pa kasi Meow. Meow, nandyan pa. Ayan guys, palablab naman kay Meow. Sis Tita Tati, Sis Astrid, and from G-Shop. Sky, Dan from Labi TV. Sis G-Shop, nagkalag shout out from Tita Tati. Ayan, meron ba akong mga hindi nabasa? Sky, naka-play ka na 1 minute and 16 seconds. Sky. Ayan, Labi TV. Still playing ikaw, Labi TV. Ayan, si Sikoy Maribik. Nandyan ka pa ba, si Sikoy Bik? Wow, salamat, Ma'am Host. Ayan, you're welcome, Ma'am Sky. Ayan, si Sikoy Bik, babae ka bahay mo. Ayan, Dan Pulwats na ikaw, Ma'am Sky. Ayan, pang 43 thumbs up. Ayan, wala na siguro si Meow. Meow, nandiyan ka pa ba? I-request natin si Orto Music. Ayan, si Sikoy Maribik, dito ko sa bahay mo, si Sikoy Bik. Ayan, naka-play ka na si Sikoy. Ayan, short video lang pala yung sa'yo. Naka-play ka na si Sikoy Bik. Ayan, tamsakan na natin. Pilipino ang luto ni Maribik. Ayan. Ayan, Dan Pulwats na ikaw, Labi TV. Si Sikoy Bik, ayan, magda-Dan Pulwats na rin, ayan. Ayan, Labi TV, Dan Pulwats na rin ikaw. Orto Music. Dito na ako sa bahay mo, Orto Music. Asan ako? Naligaw na naman ako. Ano ba yan? Yan. Ayan, Orto Music, ayan, playing on your video, 6 minutes and 23 seconds. Ayan, Orto Music. Oo, si Sikoy, yan, inulam ko. Parang ang sarap, si Sikoy Bik. Orto Music, Orto all connected from Sky. Ayan, Orto Music, already can connect. Ma'am Sky, aray ko ang kati ng mata ko. Sakit. Ayan. Ayan, Tita Tati. Dito ako sa bahay mo, Tita Tati.
Ay, unahin ko muna si Meow. Meow, kasi kanina wala ka, kala ko wala ka na. Meow, dito ako sa bahay mo, Meow. Ayan. Ma'am Astrid, sunod kita dito, ha? Kasi si Meow kanina tinatawagan ko, wala. Ayan, dito ako sa bahay mo, Meow. Ayan, 3 minutes and 48 seconds. Ayan, naka-play ka na, Meow. Ayan, good evening. Ayan, maraming salamat sa 24 viewers na nandyan. Thank you so much. Ayan, naka-play ka na. Sis Astrid, dito ka sa isang cellphone ko. Saan na ba yung bahay na Sis Astrid? Dito Tati. Dito Tati. Ayun. Wait ako din. Ayan, dito ako Sis Astrid sa binaba mong baay. Okay. Sorry naman. Ano ba yung Bicolana? Bahay, hindi baay. Ayan, may ads pa Sis Astrid. Ayan. Meow, playing ka pa rin, Meow. Ayan, naka-play ka pa din. And then, si Orto Music, still playing Orto Music. Sis Astrid, may ads pa ikaw. Ayan, si Tony. Tony, good evening. May kalat shout out, Tony. Si Tony. Ang ganda naman dito sa, pinuntahan ni Meow. Ang ganda-ganda. Beautiful place. Ayan. Good morning, Tony. Good morning. Tony, good evening. Pinas time. Ayan, may ads pa rin si Sis Astrid. Ayan, still paying ikaw, Meow. Meow, Jeddah. Hoy, doon ka sa loob. Doon ka, Chow. Pumasok ka doon. Ayan, Meow, dance friend. Ayan, from Orto Music, Meow. Pakibalik ka na lang yung lumikit sa'yo, Meow. Bahala ka na magbalik. Ang haba ng ads ni Sis Astrid, hanggang ngayon may ads. Ayan, thank you so much sa 23 viewers. Ayan, magandang gabi. Thank you. Ayan, napakaganda dito sa lugar na pinuntahan ni Meow. Meow, naka-play ka pa din. Ang ganda ng lugar na pinuntahan ni Meow. Tingnan nyo, napakaganda. Ayan, si Orto Music is still playing. Si Tita Tati, hanggang ngayon may ads. Si Meow malapit na mag-done full watch. Ayan. Maraming salamat guys sa inyo lahat dyan. Ayan. Done full watch na ikaw, si Sukoy Meow. Ayan, pa-done full watch na ikaw. Ayan, Ayan, pa 149 thumbs up, Meow. Ayan, si Alex Vivas Mirasol. Ayan, Sir Alex. Good evening. Ayan, bigyan kita ng moderator, Sir Alex.
Ayan, may moderator ka na, Sir Alex. Ayan, thank you so much for coming, Sir Alex. Maraming salamat sa pagsilip mo sa live ni Bicolana. Thank you so much. Ayan, Sis Astrid, naka-play ka na. And then, si Orto Music, already done full watch on your video, Sir Orto Music. Ayan, Sir Alex. Andito ako sa bahay mo, Sir Alex. Welcome po, host. Ayan, walang anuman, Sir Alex. Ayan, Labi TV. Ayan, dan full watch na ako sa iyo, ha. Ayan, hello, Orto Music. May kalab shout out from Labi TV. Nasaan yun? Tamsak lang, sapat na. Thanks po. Ayan. Ayan, Sir Alex. Ayan, dito ako sa ano? Dito ako sa ano ba tawag dito? Sa iguana. Giant iguana ko. Ayan. Sir Alex, naka-play ka na. Ayan, Sis Astrid, naka-play pa din ikaw. Ayan, maraming salamat, Sir Alex Marasol. Ayan, pang 177 thumbs up, Sir Alex. Ayan, dan full watch na, Sir Alex, ang iyong video. Ayan, maraming salamat, guys, sa inyong lahat. Ayan, Tita Tati. Still playing pa rin ikaw, Tita Tati. Ayan. Ayan, sisikuin niya. Ayan, dan full watch na rin ako sa'yo. Dan na rin ako sa'yo, Sir Alex. Okay, sige. Ayan, Sir Alex, dan watch po sa iguana mo from G-Shop. Ayan, dan pin with connect sa video. Ayan, Orto Music. Andiyan pa ba si Orto Music? Wala na ata si Orto Music. Ayan, magandang gabi sa lahat. Ayan. Sino pa ba ang hindi ko nabisita? Ayan, Sis Astrid, malapit ka na mag-full-watch, Sis Astrid. Ayan, thanks, Gisha, from Sir Alex. Ayan, Sisi ko Astrid, dan full-watch na ikaw. Ayan, pang 77 thumbs up dito, Sis Astrid. Kaninong ninja to si Labiana ba to? Labiana. Kaninong to? Kaninong ninja?
Sir Alex Dan, Giant Iguana from Orto Music. Ayan, nandiyan pa pala si Orto Music. Ayan, dan sa nakapin. Ayan, akala ko wala na si Sir Orto Music. Ayan, wala ka naman si Tita Tati. Ayan, maraming salamat din sa iyo. Ayan guys, maraming salamat sa 21 viewers. Thank you. Ayan, thank you Orto Music from Alex Marisol. Ayan. Ayan, sino pa ba ang hindi ko napuntahan? Teka. Kapiso mo vlog, mega love shout out. Kapiso mo vlog. Ayan, gandang gabi sa'yo. Ayan, makipagkikitan ka dyan muna, kapiso mo sa ibaba. I-check ko lang kung sino pa yung mga hindi ko napuntahan. At alam mo naman, medyo malabo na mata ni Bicolana. Choco! Ayan, i-repress natin si Kapiso mo at si Orto Music naman medyo umikot na. Ayan. Ayan guys, sa atin naman nakapin naman tayo kay Kapiso mo vlog. Ayan, palablab naman sa ating nakapin sa mga hindi pa nakadikit sa kanya. Ayan, thank you so much guys sa 25 viewers. Guys, patamsak naman sa ating live. Palablab naman mga kabilikulana. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa guys nakapag-thumbs-up sa ating live, pasuyo naman. Galing ako sa bahay mo, nagpakas ako sa new phone case mo. Dan G-Shop, ay kay Ma'am G-Shop pa. Ayan, from Sir Alex Vivas Mirasol. Ayan, nakatambay po ako host, nag-review po kasi. Okay lang Kapiso mo vlog. Ayan. Ayan, bigyan ko ng yan, Sisikoy Maribig sa'yo pala. Ayan, bigyan natin ng jakita natin yan, sa'yo pala yan, Sisikoy. Ayan, palablab sa ating nakapin. Kay Kapiso mo vlog. Guys, sa mga hindi ko pa guys napupuntahan, pa-comment naman kasi hindi ko na mahabol yung nasa taas. Ang bilis na hinihila ni Lolo ba? Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Ayan, at may ka na, may ninja ka na. Aba, nangangalak na ang channel ni Sisikoy. Nanganganak na. Ayan, Kapiso mo, nandito na ako sa bahay mo, Kapiso mo. Ayan, Manong Driver. Munting pasasalamat from Kapiso mo vlog. Ayan. May ads ka pa, Kapiso mo? Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy Maribig, sa pagtambay. Thank you so much. Ayan, may ads ka pa, Kapiso mo. Ayan, di pa tapos yung ads mo, Kapiso mo vlog. Guys, sa mga hindi ko pa guys nasilip, pa-comment sa baba kasi hindi ko na mahabol sa taas. Ayan, daan na rin ako kay Ma'am Rose Tasty. Ang hindi na lang, si Mami Tess, daan na rin ako. Kay Sisikoy Maribig. Ayan, daan na rin ako. Ayan, Dan Pulwats, ay hindi pa pala. Ano ba yan? Pastilan, mag-uumpisa pala. Ayan, Kapiso mo vlog, ayan. Naka-play ka na, katatapos lang ng ads mo. Naka-play na ngayon ikaw. Ano ba yan, si Bicolana na naman? Nawawala na naman sa sarili. Nanunuyo kasi lalamunan ko. Hirap magdadaldal. Tambay lang si Sisikoy. Maraming salamat sa iyo, Sisikoy Big. Ayan, kay Sisikoy, okay na rin ako kay Labi TV, okay na kay Orto Music, okay na. Kay Meow, okay na. Kay Tita Tati, okay na. Kay Kapiso mo, ayan, naka-play siya. Ang hindi na lang, si Sisikoy G-Shop, wala pa akong napiplay kahit isa.
Si Sikoy, mamaya kita iuhuli si Sikoy. Bago ako matulog, bago ako mag-end, ikaw ang iuhuli ko. Welcome po, Kapiso. Ayan, from Alex Viva Marasol. Hindi na ako makalobat na yung aking cellphone. Nakalimutan ko na naman. Baka maglobat pa. Ayan, playing ka na, tawag dito, Kapiso mo, naka-play ikaw, June Ampanta, ayan, good evening, may galap shout out, June Ampanta. Ayan, bahay mo, June Ampanta, ilaglag mo na. Ayan, kumusta ka ng host? Okay naman. Mabuting-mabuti si host, kaya kahit na naglolobohan na yung mga aibag-aibag, okay lang ako. Yan, laglag mo na yung bahay mo dyan, June Ampanta. Guys, pasuyo naman sa ating nakapin. Palablab naman guys, kay Kapiso. Di ba pwedeng brief ilaglag, host? Ibang usapan na yon, June Sir June Ampanta. Alpanta pala, Alpanta, ayan. Yan, palablab guys, kay Kapiso mo, ayan, sa mga nandyan sa baba guys. Patulong naman si host. Palablab naman kay kay Kapiso mo. Ayan, naka-live na si Ma'am Jackie. Ma'am Jackie, naka-live na ikaw. June Alpanta, done with bakas sa video mo, sound effect from Alex Viva Mirasol. Ayan. Ayan pala. Ayan guys, padikit naman sa ating nakapin para mapalitan natin ang ating nakapin. Ayan, dito ako sa bahay mo, June Alpanta. Ay, mali, iba na pindot ko. Ito. Ayan, Japan, Surplus Minivan. Ayan. Kay June Alpanta, ayan, may ads ka pa, Sir June. OTW10 sa nakapin. Ayan, wow, Sir Alex, sana all. Di ba pwedeng si host plus 10 din? Sir Alex, di ba pwedeng si host plus 10 din? Ayan, ang bilis naman ni Alex, di man lang umabot ng segundo. Ha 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 ha. From June Alpanta, ayan. Sir Alex, ayan, 3.32 si Kapiso mo, ayan. OTW 10, ayan, Sir Kapiso mo, ayan. Swerte mo, OTW 10 para sa iyo from Sir Alex. Kapiso mo, nandyan ka pa? OTW na si Sir Alex sa iyo ng 10. Wow, thank you so much, Sir Alex. Ayan, maraming salamat. Oo, ay pinakain ko na yan. Bukas na lang yan na maaga. Salamat po, Alex Viva Mirasol from Kapiso mo. Ayan, thank you so much, Sir Alex talaga. Thank you. Napakabait talaga, Sir Alex. Ayan, nagbigay ng 10 kay Kapiso. Ayan, naka-apply ka pa rin sa akin, June Alpanta. May ads pa rin, hindi pa nakatapos yung yung ads mo. Naka-play ka pa rin sa akin, Kapiso mo. Hindi pa tapos yung video mo. Ayan, maraming salamat guys sa 10 viewers na nandyan. Thank you so much. Ayan, Kapiso mo, naka-play ko pa din.
At kay Jun Alpanta naman, ayan, hanggang ngayon may ads pa din. Ayan, maraming salamat guys sa inyo. Ayan, palablab naman sa ating live. Pa-thumbs naman sa mga hindi pa naka-thumbs up dyan guys. Pasuyo naman guys. Pasuyo naman. Randy Santiago, Salvador. Hindi pala, Salvador lang pala. Ay, naku, akala ko may Randy Santiago pa eh. Ayan, good evening sa iyo, Randy Salvador. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw mo sa aking live, Randy. At thank you very much kay Kapiso mo Vlog. Ayan, thumbs up at share po host. Ayan, maraming salamat Randy sa pag-share ng ating live. Ayan, may ads pa rin si Jun Alpanta hanggang ngayon. Hindi pa rin tapos. Uy, sorry guys, nangihigap na naman si Kulana. Ano ba yan? Ayan, naka-play ka na, Sir Jun Alpanta. Ayan, naka-play ka na. Sa 9 minutes mo and 11 seconds, Sir Jun Alpanta. Nandyan ka pa. Ayan, si Dudong Kaliwa Mix Vlog. Ayan, Dudong Kaliwa Mix Vlog. Nag-love shoutout sa iyo, Dudong. Ayan, bigyan kita ng jacket, Dudong, para pwede ka makipag-dikitan dyan sa baba. Ayan, may jacket ka na, Dudong Kaliwa Mix TV. Ayan, Randy Santiago. Thank you so much dyan sa iyo. Ayan, good evening, host. Good evening din sa iyo, Dudong. Magbaba ka ng bahay dyan para madikitan ka ng mga nandyan, makipagdikitan ka dyan, kain dyan sa ibaba. Bisitahin ko rin yung bahay mo. Ayan, Dan Pulwats na ito, Kapiso mo Vlog. Ayan, Kapiso mo. Dan Pulwats na ikaw. Ayan guys, pasuyo naman. Yari na ba si Sir Alex, yari ka na bang mag-ayuda kay kay Kapiso mo Vlog? Ayan, Dodong, nandito ako sa bahay na binaba mo, Dodong. Bigay ng may kapal, ayan. Short video lang ba to? Oo, short video lang, Dodong, ayan. Tapusin muna natin, and then, bigyan kita ng banana. Si Dodong. Ayan, Jun Alpanta, ayan, still playing pa rin ikaw, Jun Alpanta. Nandyan ka pa ba? Salamat ng marami, host. Ayan, walang anuman, Kapiso mo Vlog. Nakuha ko na link niya, host. Okay, Sir Alex. Natin si i-refresh natin si Dodong. Ayan. Ayan, Dodong. Ayan, padan full lots na ikaw, Dodong. Dito sa short video mo na 1 minute. Ayan. Pang 11 thumbs up ako sa'yo, Dodong. Ayan, pang 904 ako sa iyo, Dodong, na banana. 903 ikaw. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Dodong. Dan Dikit with Kalembang at baka Sir Alex Viva Mirasol from Maribik Family TV. Ayan, Sir Alex.
Pakibalikan na lang si Kuy Maribik, lumikit siya sa'yo. Ayan, OTW sa'yo, host, 2.92 ka. Maraming salamat sa'yo, Sir Alex, talaga. Thank you. Maraming salamat, Sir Alex. Thank you talaga. walang katapusan na pasasalamat. Ayan, Sir Alpanta, nandito, naka-play pa rin ang video mo, Sir Alpanta, nandyan ka pa? Wala na yata si Sir June. Wait po, tapusin ko lang si host Maribik. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Sir Alex. Thank you so much. Ayan, si Sikoy, dito na ako sa bahay mo, si Sikoy Gina. Unahin ko na si G-Shop, si Sikoy, ha? Thank you so much, Sir Alex Viva Mirasol. Ayan, from Kapiso mo Vlog. Ayan, si Sikoy, bababa ako dito sa baba, si Sikoy, ha? Maghahanap ako nung di ko pa nakita. Ayan, dito ako si Sikoy sa G-Shop Channel Story and giving back things to everybody. Ayan, may ads ka pa, si Sikoy. Ayan, sino ba yung may ads pa si may ads si Sir June Alpanta, wala na yata si Sir June. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Sir Alex ba? Baba ng bahay, ayan. Ayan, si Squidgy Shop, playing ka na, 4 minutes and 48 seconds, si Squidgy Shop, naka-play ka na. Ayan, naka-play pa rin si June Alpanta, may ads lang siya, siyempre hindi kaya mag-skip ng ads. Ayan, Dodong, nandyan ka pa ba? Dodong. Nakapin ikaw, Dodong. Na-play ko na rin ang video mo at nabigyan kita ng 1 banana. Dodong, nandyan ka pa? Ayan, magandang gabi sa 16 viewers na nandyan. Maraming salamat, guys. Dan, 10 sa iyo, host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Alex. Thank you so much. Maraming salamat talaga, Sir Alex. Ayan. Bisitahin ko ulit ang bahay mong binaba, Sir Alex. Si June Alpanta, nawala na yata. Bisitahin ko ulit yung bahay mong binaba, Sir Alex. Pagkatapos dito kay si Squidgy Shop. Naka-play pa rin si June Alpanta. Huwag natin i-skip para kahit wala man siya, tapusin natin yung video niya. Hello, si Sikoy Boyski. Migalad Shop. Magandang gabi sa iyo dyan, si Sikoy. Tayong mumukpangin dyan. Sabi na, naman ako. Good evening, Sisi Koy. Ayan. Dan sukli sa iyo, Maribik from Alex Mirasol. Ayan. May ka nag-shout out, Sisi Koy. Ayan. Gandang gabi sa iyo, Sisi Koy Boyski. Ayan, June Alpanta. Dan full watch na ikaw. Pang 18 thumbs up, June Alpanta. Kung saan ka man naroon, tinatawagan kita tapos na ang iyong video. Ayan, may galang shout out, magandang, sa magandang friend ko, Boyski, from Alex Viva Mirasol. Ayan. Si Sikoy Boyski, may galang shout out from Gina Madronero. Ayan, Sir Alex, dito ko ulit sa bahay na binaba mo, Sir Alex. Ayan, dito naman yan sa isang phone ko, Sir Alex. Naka-play na. Oy, ang dami na ng views ni Sir Alex dito, 400 views na. Si Sikoy Gina, good evening. May galab shout out si Sikoy Gina from Sikoy Boyski. Ayan.
Naaantok ng sipkulana na naman. Ayan, malapit ka na mag-ready. Malapit ka na mag-done full watch, Sir Alex. Ayan. Ayan, pag 181 thumbs up. Ayan, salamat Idol Alex. Ayan, long time no see. Ulit Idol from Boise. Ayan, good evening po. Ayan, Ate Jens TV. Mali pala, Ate Jens Vlog pala. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Alex, dan full watch na ikaw dito. Ayan, may ads pa rin si Sisi Quickie Chef. Ay, hindi pala, naka-play pa pala si Sisi Quickie Chef. Akala ko may ads. Sorry naman. Ayan, magandang gabi sa 13 viewers na nandyan. Maraming salamat. Dan Gina Madronero from Alex Viva Mirasol. Ayan. Sisi Quickie, good evening from Jens. Dan your friend with Kalembang at Pakas Dodong. Kaliwa Mix Vlog. Ano na yata si Dodong? Dito, tumalo na ata sa kapitbahay. Nawala na si Dodong kanina pa. Tanggalin na natin sa pagkakapin. Hindi na siya umalis na siya. Pagkatapos i-play ko yung kanyang video, umalis na. Kaya ibaba na natin siya. Sis Maribik, pigalag shout out. Ayan, thanks Sir Alex. Ayan, si Quickie siya. Dan full watch na ito, si Koy. Ayan. $242 ka, Ate Jens. Ayan, OTW, 10 sa'yo. Wow. Thank you so much talaga, Sir Alex. Bunso yan, nag-shout out. Ayan. Sis Maribik, ayan, from Yen. Thanks, Sir Alex. Welcome po, sabi ni Sir Alex. Sis Shen, nag-shout out. Sisi Koy, alis na muna ako at bisita ako sa house ni G-Shop. Sige, Sisi Koy Maribik. Ayan. Salamat po Sir Alex from Ate Jens. Ayan, welcome po from Alex TV. Alex Viva Mirasol. Ayan, sabay-sabay lang naglobat yung aking cellphone. Ano ba yan? Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sis Gina. Nasaan na ba ako? Nabigaw na naman. Si Quickie, nandito na ako sa'yo. Go to channel na lang kita. Thumbs up na ako. Meron na ako dito. Hindi, palitin ko pala to. Dito ako sa isang mag-watch si Koy. Kasi hindi ko pa na-watch dito sa kabila. Ayan, yan ang gawin ko monitoring. Ayan, dito ulit ako, si Koy sa Paradise, sa Fried Coach, ayan. Ilang minutes? 2 minutes and 23 seconds. Ayan, si Koy, naka-play ka na ulit. Wow, swerte ninyo talaga kay Sir Alex. Daming saging, yan. Isa yan sa nagpalaki noon ng bahay ko, si Koy. Ayan, maraming salamat Sir Alex. Thank you so much. Ayan, naayudahan na rin ako ng 10 ni Sir Alex. Ayan, maraming salamat. Dan connect po, Sir Alex. Ayan.
Ayan, si Koy Gina, naka-play pa din ikaw, si Koy. Ayan, may kalag shout out sa 20 viewers natin na nandiyan. Maraming salamat guys. Ayan, medyo magtago nga ako ng konti. Nakakahiya, higap ng higap. Si Koy Boyski. Si Koy Boyski, dito na ako sa iyong mansion. Tamsakan ko muna si Koy Boyski, yung upcoming mo. Ayan, pang 8 thumbs, pang 9 thumbs ako si Koy Boyski. Ayan, dito ako si Koy Boyski. Sa Macau lang makikita ang magandang karugtong. Maganda at mahabang tulay. Ayan. 14 minutes. Si Koy Boyski, naka-play ka na. May ads pa. Ayan. Ayan. Dan full watch na ikaw si Koy Gina. Pang 52 thumbs up si Koy. Ayan, naka-play ka na si Koy Boyski. Sa 14 minutes mo and 14 seconds si Koy Boyski, playing ka na. Ayan, maglagay na ako ng dextrose dito sa cellphone ko at medyo kailangan ng madextrosan. Ayan guys, bababa na kayo ng bahay kasi naka 1 hour na ako. Malapit na tayo mag-mute. Kaya bababa na ng bahay dyan sa mga hindi pa dyan nabisita. Ayan, dito naman ako si Koy KJMB, si Koy. Kay JMB. Oops. Ayan, naka-play ka pa rin, si Koy Boyski. Ayan, dito ako si Koy sa siblings bonding. Ayan, 2 minutes and 52 seconds. Dito yan sa isang phone ko. Naka-play ka na. May ads pa pala si Koy. Ayan, may ads pa siya. Ayan, naka-play pa rin si Koy Boyski. Sige, si Koy G, sleep na ikaw. Sleep na ikaw, si Koy. Ayan, sunod ko dito si Yen. Dito, i-play na kita dito, Yen. Ayan, last play ikaw, Yen. Dito ako kay Ate Yens muna. Dito ako sa sa outside of MOA. Again, 1 minute and 11 seconds. Ayan, naka-play ka na, Yen.
Ayan, last play ikaw, yan sa akin. Dito, sino nga dito? Si Kuya GMB pala. Si Kuya GMB, andito ka pala sa isang phone ko pala. Kala ko sino yung naka-play dito. Ano ba to? Ayan, naka-play ka pa rin si Kuya Boyski. Naka-play pa din ikaw sa akin. Paghang na. Ayan, dan full watch na ikaw yan dito sa Yan, nagla-live na si Yen. Dito ko, kasi maikli lang ang video mo Yen, pag-play kita ulit ng naglakad na lang para makatipid sa pamasahe. 2 minutes and 41 seconds Yen. Last play. Si Kuya Boyski, abang inaintay ko yung video ni si Kuya Boyski Yen. Ayan, pinag-play kita ulit ng isa by yung Faces GMB. Ayan, naka-play na rin si Kuya Boyski. Ay, si Jackie. Ayan. Me and my cute alaga. Ayan, Yen. Naka-play ka pa rin. Naka-play ka na dito sa akin, Yen. Sa maglakad na lang para makatipid sa pamasahe. Ayan. Naka-play ka pa din. Sa 2 minutes and 40 seconds. Si Kuya Boyski naka-play pa din. At si Kuya Gina. Ayan. Then, last play tayo. At tayo mag-mute na dahil oras na naman ang tulog. Work na naman tayo bukas. Ayan, magpapasalamat na ako guys sa mga sa mga aking naging bisita. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, si Kuya Yen, si Kuya Boyski, kay si Kuya G-Shop, kay Sir Alex, kay Randy, kay Dodong, kapiso mo. Ayan, maraming salamat. Si Street, maraming salamat. Kay Meow, kay Orto Music, kay Sir Paris. Lahat, thank you. Ayan, Jess Cooking. Ayan, mega love shout out sa iyo, Jess. Ayan. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan, naka-play pa rin kayo yan. Ayan. Kay si Kuya G-Shop, tapos na. Kay si Kuya Boyski, naka-play pa din. Ayan, naka-play pa din ito, si Kuya Boyski. Ayan, maraming salamat, guys, sa lahat ng sumilip sa aking live. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much. Ayan, kay si Kuya, kay Jazz, maraming salamat sa iyo dyan. Mag-mute na ako guys, para tayo ay makatulog na. Ayan, medyo i-mute ko na yung aking, ang aking LS para tayo ay makatulog na din. Ayan, malapit na mag-done full watch ikaw, Yen. Malapit na ikaw mag-done full watch. Ayan. Si Kuya Boyski na lang. Ayan, done full watch na ikaw, Yen. Pang 29 thumbs up yan. Ayan. Maraming salamat guys. Thank you so much. Once again, good evening sa ating lahat. Advance Merry Christmas.
Ayan, maraming salamat. Ayan, Sir Alex, once again, thank you so much ulit. Maraming salamat, Sir Alex, sa pag-ayuda sa aking mga bisita at syempre pati sa akin. Ayan, maraming salamat, Sir Alex. See you next live, guys. Ayan, thank you so much. Ayan, naka-live na rin si Sir Mike. Ayan, guys, bye-bye na. Mag-mute na ako. Ayan, bye-bye na sa atin lahat. Thank you, thank you. Good evening sa lahat. Ayan, bye-bye.